ay nakaisip pala kami ni Mrs. ng bago naming ininegosyo. So ito pala yung milkshake. Kanilang milkshake. Wow! Good morning mga idol. So ngayon pala ay alam natin na tag-init na at summer na. So ngayon ay nakaisip pala kami ni Mrs. ng bago naming ininegosyo. So ito pala yung milkshake. Dahil siyempre pag tag-init kailangan nila ng pampalamig. So ito may o-order na pala sa atin si Mikay. Yan. So ngayon ipapakita ko sa inyo mga idol itong negosyo namin ni Mrs. na milkshake. Tara, magtimpla tayo. At bago pala kayo makapagsimula ng ganitong negosyo mga tropa, mga idol, kailangan nyo pala ng blender. At siyempre, ice crusher. So ito nga pala yung presyo ng bentahan namin ng milkshake dito mga tropa. Meron kaming 35 saka 25. Yan, malapit na matapos yung tinitimpla ni Mrs. Chocolate flavor. Uy, sakto lang. Yan, lalaki na yung mga toppings. Dapat talaga yun. Baby, mamaya iyan ako dito. Alright mga tropa, mga idol, so ito natapos na si Mrs. na magtimpla ng milkshake. Kaya ipapakita ko na sa inyo ang kanyang finished product mga tropa. Eto na! Ang kanilang milkshake. Wow! At syempre mga tropa, para sa mga bata, para mas mainggan nyo silang bumili ng ganitong klase ng negosyo, kailangan dapat kompleto. Ang hirap ng itakip. Ang hirap ng itakip. Ayan, may cup. Siyempre may takip yung baso. Ayan. Tapos may meron din tayong straw dito mga tropa. Ayan o. Green na green yan. Tropa, no? So kung gusto nyo matikman itong aming milkshake is located lang po kami dito sa may Sitio Marimpay, Carrot Anda, Pangasinan. At para makita nyo kung saan yung location, malapit lang po kami dito sa may IFI Church. Bago nyo marating yung IFI Church dito sa Marimpay is madadaanin nyo na po itong aming milkshake at may tindahan din po kami. Alright mga tropa, no? So dito na matatapos ang vlog natin at aantayin po namin kayo dito para matikman nyo na itong milkshake namin. Alright, bye bye.